So welcome sa Anton Jets TV. Ang pag-aaralan natin ngayon is about sa noun for written form. Pag-aaralan natin about sa past at saka present tense. Tuturo ko sa inyo kung paano siya matutunan ng mabilis. Okay? Let's go! So welcome again. Sa Korean language, pagdating sa noun, mayroon silang nilalagay sa dulo para malaman nila kung ano yung sinasabi mo. Ito ba yung present or past? Pag-aralan natin yung present. Sa present, ang nilalagay mo lang is the. Pag ang noun mo ay walang final consonant. Ida naman pag mayroong final consonant. For example, sagwa. Sagwa is apple. Sagwa, walang final consonant. Kaya ang ilalagay mo is da. Magiging sagwada. Sagwada is an apple. Next example, yunpil. Yunpil is pencil. Yunpil, merong final consonant. Kaya ang lalagay mo is ida. Magiging yunpil ida is a pencil. Pagdating naman sa past tense, ang ilalagay mo is yukta. Yukta pag walang final consonant. Iukta pag merong final consonant. For example, sagwa. Sagwa, walang final consonant. Kaya ilalagay mo is yukta. Magiging sagwa yukta. Was an apple. Next example, yunpil. Yunpil, merong final consonant. Kaya ilalagay mo is i-utta. Magiging yunpil i-utta. Was a pencil. Pag-usapan naman natin yung negative form. Ang ilalagay mo lang is anida sa present tense. Ang kaibahan lang, maglalagay ka ng identifier particle. Si, ga, at saka i. Idagdag mo siya sa noun. Si ga, pag walang final consonant. Si i, pag mayroong final consonant. Okay? Present tense, for example, sagwa, walang final consonant, kaya ilalagay mo is ga. Magiging sagwa ga. Tapos idugtong mo si anida. Sagwa ga anida is not an apple. Next example, yunpil. Yunpil, mayroong final consonant, kaya ilalagay mo is i. Magiging yunpire. Tapos ilalagay mo si anida. Yunpire anida is not a pencil. Pagdating naman sa past, ang ilalagay mo is ani utta. For example, sagwa, magiging sagwaga ani utta. Was not an apple. Next example, yunpil, magiging yunpire ani utta. Was not a pencil. So ngayon, pag-usapan naman natin yung polite form sa written. Pagdating sa present, ang ilalagay mo lang is nida. May final consonant man o wala. Ang idadagdag mo lang is nida. For example, sagwa, magiging sagwa nida is an apple. Yunpil, yunpil nida is a pencil. Pagdating naman sa past, yutsum nida, ang ilalagay mo pag walang final consonant. Pag mayroon naman, ang ilalagay mo is iot sumnida.
Okay, for example, sagwa, walang final consonant. Kaya lalagay mo is yotsom nida. Magiging sagwa yotsom nida. Pagdating naman sa negative form, ang ilalagay mo naman sa present tense is anim nida. Tapos maglagay ka pa rin ng ga at saka i. For example, sagwa. Magiging sagwa ga anim nida. Is not an apple. Next example, yunpel. Yunpire anim nida. Is not a pencil. So ngayon, pag-usapan naman natin yung spoken form. Unahin natin yung informal. Sa informal, pagdating sa present tense, ang ilalagay mo lang is ya. Ya pag walang final consonant. Iya pag mayroong final consonant. For example, sagwa. Sagwa, walang final consonant. Kaya lalagay mo is ya. Magiging sagwa ya. Is an apple. Next example, yunpel. Yunpel, mayroong final consonant. Kaya lalagay mo is iya. Magiging yunpi riya. Is a pencil. Pagdating naman sa past, ang ilalagay mo naman is yoso. Yoso pag walang final consonant. Iuso pag mayroon. For example, sagwa, walang final consonant, kaya ilalagay mo is yoso. Magiging sagwa yoso. Was an apple. Next example, yunpel. Yunpel, mayroong final consonant. Kaya ilalagay mo is i-oso. Magiging yunpere oso. Was a pencil. Pagdating naman sa negative form, mas madali lang siya. Ang ilalagay mo lang is aniya. Okay? For example, sagwa. Magiging sagwa aniya. Is not an apple. Yunpel. Magiging yunpel aniya. Is not a pencil. Pagdating naman sa past, ang ilalagay mo is ani oso. Okay, for example, sagwa. Magiging sagwa ani oso. Was not an apple. Next example, yunpel. Magiging yunpel ani oso. Was not a pencil. Next tayo, polite spoken form. Ito yung pagalang na panalita. Pagdating sa present tense, ang ilalagay mo lang is yeyo. Yeyo pag walang final consonant. Iyo pag mayroong final consonant. For example, sagwa. Magiging sagwa yeyo. Is an apple. Next example, yunpel. Mayroong final consonant, kaya lalagay mo is iyo. Magiging yunpi ri iyo. Is a pencil. Pagdating naman sa past, ang ilalagay mo naman is yo soyo. Yo soyo pag walang final consonant. Pag mayroon, ang ilalagay mo is i-u soyo. For example, sagwa. Magiging sagwa yu soyo. Was an apple. Next example, yunpel. Magiging yunpiri o soyo. Was a pencil. Pagdating naman sa negative form, ay lalagay mo is ani, iyo. With or without final consonant. For example, sagwa. Magiging
sagwa ani iyo. Is not an apple. Next example, yunpil. Magiging yunpil ani iyo. Is not a pencil. Another example, is a shop. Is a shop is present. Shop sa Korean is kagi. Pagdating sa written form, magiging kagida. Da yung ilalagay mo. Pagdating sa spoken, magiging kagiyeyo. Next example, is a bag. Bag is kabang. Pagdating sa written, ang ilalagay mo is ida. Kasi mayroon siyang final consonant. Magiging kabangida. Pagdating sa spoken, ang ilalagay mo naman is iyo. Magiging kabangi iyo. Next example, was beef. Beef sa Korean is sogoge. Okay? Past tense was, kaya magiging sogoge yotta. Written. Pagdating sa spoken, magiging sugoge yo soyo. Next example, was a teacher. Was is past. Pagdating sa written, magiging sumsing nini ukta. Pagdating naman sa spoken, magiging sumsing nini o soyo. Next example, is not a flower. Negative form. Pagdating sa written, magiging tuchi anida. Written form. Pagdating sa spoken, magiging kuchi ani iyo. Okay? Kuchi is flower. Sana may naintindihan kayo sa pinag-aralan natin. Kaya kung nagustuhan mo, paki-like and subscribe at i-click mo na rin notification bell para updated ka sa lahat ng upload ko.